Ikaw ba ay at gumagamit ng mga energy saving device na nagsasabing mapapababa nito ang electric bill mo monthly? Una pa lang sasabihin ko na sa inyo na hindi totoo ang lahat ng mga energy saving devices na yan. Kaya naman kung may bala kang bumili at nagpaplano ka dahil nabola ka nila at napaniwala ka nilang kaya nitong pababain ng iyong electric bill buwan buwan ay panoodin mo na muna ang video ito para malaman mo ang katotohanan. Kung matagal ka na dito sa channel ko at nanonood ng aking mga previous video, malamang nakita mo na itong formula na ito. Power is equals to voltage times current. Sa simpleng formula na yan, makukuha na natin ang total power sa DC circuit. So take note ha, ah, DC, direct current circuit. So napakasimple lang, imumultiply lang natin si 12 volts multiplied by 2 amperes. So pag minultiply natin 12 times 2, makakakuha tayo ng total power na 24 watts. Pero ibang usapan na kapag ginamit natin ang formula na yan sa AC circuits. So take note, alternating current voltage. AC. Yung gamit natin sa bahay ay 220 volts AC. Kaya naman pag ginamit natin yung formula na voltage times current sa AC circuits, makakuha pa rin tayo ng sagot na 24. Kaya lang magkakaroon tayo ng ibang unit ng power. Sa AC circuit, kapag ginamit natin yung formula na voltage times current, ang magiging sagot natin ay magkakaroon ng unit of power na VA or volt ampere. Ibig sabihin, ang sagot sa tanong natin is 24 volt ampere. Sa AC si circuits, meron kasing tatlong uri ng power. Ito si S, siya si apparent power. Ang unit of measurement niya ay volt ampere or VA or KVA. Ang pangalawang power naman or si P ay ang tinatawag nating real power or true power. So sa power na to mas pamilyar tayo kasi ito ay watts or kilowatts. Ang pangatlong power naman ay tinatawag na reactive power or CQ. Meron na itong unit na VAR or KVAR. So magkakaiba yung tatlong klase ng power na yan at hindi gagana ang ating electrical system kapag wala ang isa dyan. Si S o si apparent power, ito yung total power na nakonsumo consume or pre-produce para sa buong electrical system natin si P naman or si real power or active power or true power ito yung actual na power na ginamit natin ang pangatlong power ay si Q or si reactive power or may unit na KVAR or VAR malamang ngayon nyo lang narinig si reactive power kasi sa totoo lang wala naman tayong pakialam dyan sa reactive power ang kinukonsumo lang natin bilang customer ni Meralco ay yung tinatawag na true power or yung real power yung watts lang, dun lang tayo may pakialam. Hindi natin or never natin narinig yung apparent power or reactive power na yan. Most of the time, nakafocus lang tayo sa kilowatts or sa watts hour. Dun lang naman tayo sinisingil eh. Kung ilang oras natin gilamit yung ilang watts na appliances. So, wala tayong pakialam dyan sa apparent power o sa reactive power na yan. Para saan ba kasi ang reactive power na yan? Bakit naimbento pa yan? Sa AC circuits, ang reactive power or si Q, siya ang nagpo-produce ng magnetizing flux. Ito ay non-useful power. Hindi mo naman talaga papakinabangan. Ang problema, kailangan nito ng mga tinatawag na magnetic equipments or induction loads tulad ng transformers, electromotors at mga ibang relays. So meaning para maipadala sa atin, para maidistribute sa atin ni Meralco yung ating electricity, nadaan yan sa mga transformers. Ang reactive power din ay required para ma-maintain yung voltage na kailangan para ma-deliver yung active power or yung watts gamit yung mga transmission lines. Para mas madaling intindihin at hindi na sumakit ang inyong ulo, gamitan natin ng beer. So ito ang ating baso at ang bote ng beer. Ngayon, isasali natin yung ating beer sa ating baso. Pagsali natin ng beer sa baso, nakita natin may konting bula. So itong bula o itong foam na to, ito ang tatawagin ating Q or siya si reactive power. Ito yung hindi mo naman magagamit pero kasama sa beer. Tapos yung pinaka ng beer, yung maiinom natin, hindi kasama yung bula, ito ang tatawagin nating true power o ito si watts, ito si p. Tapos ang lahat ng beer na nasa loob ng baso plus yung lahat ng bula, ang total niyan ay tatawagin nating s or apparent power. So gamit ang beer na analogy na yan, ang S ang lahat ng laman ng bote. Nung sinali natin sa baso, nagkaroon ng bula, nagkaroon ng losses. So imbis na mapakinabangan natin, mainom natin yung beer ay naging bula. So ito si Q or si reactive power. Ang totoong nainom lang talaga natin ay yung liquid na beer. So may natirang bula, 'di ba? Hindi naman natin napakinabangan pero kasama sa ating binayadan. Ngayon bilang manginginom at hapit na hapit ka gusto mong masulit lahat ng beer ay mainom mo at huwag bumula ano ang gagawin mo. Siyempre itatagilid mo yung baso para mawala yung bula or kumonte ma-minimize mo yung may produce na bula at mainom mo lahat ng liquid na beer. Kapag itinagilid natin yung baso habang sinasalin yung beer ng dahan-dahan mawawala ang bula or kokonte ang bula. Ibig sabihin mas madaming liquid na beer tayong maiinom kesa sa masasayang na bula. So tawagin nating power factor correction ang ating ginawang pagtagilid ng baso para kumonte yung bula. So sa electricity, yung power factor, ito ay importante para mapababa yung reactive power, para kumonte yung reactive power, para mabawasan yung mga losses, yung mga nasasayang na power. Kapag sinabing unity power factor, ibig sabihin ang power factor natin ay equals to 1. Ibig sabihin ito ay sobrang efficient ng ating electrical system. 100% na ating sinusupply ay nagagamit 100%. Walang natatapon, walang bula. Ang pinakamalapit na example ng unity power factor ay ang mga tinatawag na purely resistive loads. Katulad ng incandescent lamp at mga electrical heaters. Ito ay mga example ng purely resistive loads ibig sabihin walang reactive power or napakaliit ng reactive power. So, ibig sabihin yung foam natin ay zero, walang foam, walang bula sa sinali natin na beer sa baso. Pero unfortunately, yung unity power factor or yung one power factor ay hindi talaga obtainable. Kasi kahit na ano pang gamitin natin klase ng wire or electrical conductor, meron niyang some amount or small amount of inductance and capacitance. So resistance, capacitance, plus inductance, yung tatlong yan ay tinatawag na impedance or total opposition to current. So ibang subject yan, balik na tayo sa power factor. So yung electrical appliances natin sa bahay, yung load natin na merong electromotor or pati na rin yung mga fluorescent lights dahil meron niya mga balas. Pati na rin yung mga welding machine for example, yung mga load na yan ay tinatawag na inductive load. So, yung mga inductor, inductive load, yan ang nagiging dahilan kung bakit bumababa ang ating power factor. Kung bakit hindi nagiging unity. Imbis na makakuha tayo ng 100% efficiency or one power factor or unity power factor, hindi natin yan ma-obtain dahil nga sa mga inductive load ang kaya lang natin gawin ay pataasin yung ating power factor or itagilid yung ating baso para ma-minimize or kumonte yung bula. In this case, konte yung power losses, kukonte yung reactive power. Sa Pilipinas, ang gamit nating voltage ay 220 volts. At typical sa mga nagbibenta or nagde-demo ng energy saving device, meron silang clamp meter or clamp tester at papaandar rin nila yung motor. Ipapakita na nila na kapag umandar yung maliit na elektromotor, for example, 10 amperes yung makikita mong kuryente or masusukat na amperahe. Tapos pag kinabit or sinaksak yung energy saving device, magiging 8 amperes na lang. At sasabihin nila, oh, dahil sa energy saving device, napababa yung ating kuryente. Ibig sabihin, bumaba na yung ating electric consumption. Bababa yung ating babayaran kay Meralco At kapag ginamit natin yung formula na voltage times current 220 volts times 10 amperes Kapag walang energy saving device 2,200 watts Pero kapag kinabit natin yung energy saving device 220 volts times 8 amperes Makukuha na lang natin is 1,760 watts So, compared mo yung dalawa na yan, ang laki nang nawala, ang laki nang nabawas sa electricity mo. Minabayadan mo si Meralco, di ba? Watts. Sinisigil ka niya, kilowatt hour. So, bumaba yung wattage. Bababa na ba yung electric bill natin? Ang sagot dyan ay hindi. Dahil mali ang ating formula. Sa AC circuit, ang formula ito ay para sa apparent power or para kay S. S is equals to voltage times current. At ito ay hindi watts. Ito, ay volt ampere or VA or 1.76 1.76 kVA So ano ba ang formula ng power or ng real power? Si P is equals to voltage times current times the power factor. So sabihin natin for example, meron tayong unity power factor or perfect 1 yung ating power factor. Gamitin natin ulit yung formula. 220 volts times 10 amperes times unity power factor na 1. So makukuha natin is 2,200 watts. So equal yung ating S at saka si P. 2,200 volt amperes equals to 2,200 watts. Kasi nga meron tayong power factor na 1. Magyayari lang ang unity power factor kapag ka ang real power ay equal sa ating apparent power. P is equal to S. Yung kilowatt equals to kVA. So, pwede lang yan. Malapit-lapit lang yung unity power factor na yan sa mga purely resistive loads tulad ng mga incandescent lamp or yung mga electrical heaters. Like, for example, yung rice cooker. Malapit-lapit yan sa 1 or sa unity power factor. Usually, ang power factor na meron tayo ay nasa around 0.85 or 0.8. 80% yung power factor. 0.80%. So, pag ginamit natin yan dito sa ating formula, kukumpitin natin 220 volts times 10 amperes times 0.80 power factor. Makakuha tayo ng 1,760 watts na parehas lang din nung pinababa niya yung amperahe. Ibig sabihin, binago niya lang yung power factor. Yung energy saving device na ginamit niya ay mayroong kapasitor sa loob para ma-correct yung ating power factor. So para makompute yung power factor na ginamit niya, gagamitin lang ulit natin tong formula na to. So divide both sides by voltage times current. Voltage times current mawawala na to dito sa side na to so ang formula natin ngayon power factor is equals to real power over voltage times current so since itong real power natin is 1760 watts at ang voltage natin is 220 volts times 8 amperes 1,700 signan so ibig sabihin power factor nya ay 1 kaya natin nakapababa yung ating amperaje usually pag tinanong ano ba yung power factor pag sinabing power factor yan ang ratio ng true power or ni P over the apparent power or CS kilowatt over KVA power factor is equals to cosine theta. <laughs> so, para ma-derive natin yung formula ng power factor, gamitan natin ng konting trigonometry. So, ito yung ating right triangle. Ito yung ating angle. Ito yung ating hypotenuse side dito si ating apparent power. Tapos dito naman sa ating adjacent is si true power or si P, real power. Tapos itong opposite ng ating right triangle as si Q or si reactive power. So kung naalala nyo pa yung ating trigonometric function na so katoa, Pwede natin gamitin itong si K, cosine ng adjacent over hypotenuse. Makukuha natin yung formula na yan. So, cosine theta is equals to adjacent, meaning si P over hypotenuse. Hypotenuse is si S. So, makikita nyo, cosine theta or power factor is equals to P over S. So, para hindi na sumakit yung ulo natin sa mga formula na yan, ay tandaan natin na hindi gagana yung ating AC, electrical power system sa bahay kung wala ang tatlong power na yan. Si real power, reactive power, pati na rin si apparent power. So, parang ganito na lang. Bumili ka ng candy sa tindahan at merong candy wrapper. Ang kakainin mo lang talaga is yung candy. Yun yung real power or true power. Yun yung Si Watts. Tapos ang balat ng candy, ito ay itatapo natin sa basuran. Hindi natin kailangan pero kailangan nakarapper yung candy pag binili natin, di ba? So ang balat ng candy ang tumata si reactive power at ang presyo ng candy na binayada natin ay kasama yung balat. Hindi naman libre yung balat ng candy, di ba? Ganon din sa electricity. Ngayon sasabihin nyo, hindi naman natin binabayadan yung kay VA, ah, kilowatt hour yung ating load consumption, pati yung electric bill. Saan pumapasok yung reactive power doon? So, malulugi yung Meralco. Sino magbabayad ng losses? Sino magbabayad ng reactive power? Siyempre, wala nang iba, kundi ang consumer. Sisigilin tayo ni Meralco sa pamamagitan ng transmission charge, distribution charge, pati yung mga system losses. Nandyan, naka-incorporate yung reactive power. So, may silbi ba yung energy saving device na binili mo? Merong silbi yan sa buong buong barangay nyo. So nakatulong ka dahil napataas mo yung power factor ng buong barangay nyo. Ibig sabihin ikaw ay isang bayani dahil napababa mo yung reactive power. Pero suma total, lugi ka kasi sobrang liit lang yan at hindi mo mararamdaman yung epekto ng maliit na kapasitor bank sa loob ng energy saver para makatipid ka ng konsumo. Sa residential area, sa mga bahay natin, hindi tayo nire-required ni Meralco na magkaroon ng power factor correction system. Pero yung mga malalaking commercial buildings, pati mga industrial plant, marami silang mga inductive load, mga electromotor, malalaking mga konsumo niyan. At the same time, matataas din yung reactive power niyan. So, kinakailangan nilang mag-provide, required sila na magkaroon ng capacitor banks for power factor correction. Kasi pag nabumaba masyado yung kanilang power factor, masyadong mataas yung reactive load, meron silang penalty. So, may mga capacitor banks dyan. So, yung mga scammer, yan lang din ang kinuha nila na konsepto. Nilagyan nila ng capacitor yung energy saving device. So, may mga iba pang energy saver. Pwede mo lang gamitin sa mga inductive load tulad ng aircon or washing machine. Hindi mo pwedeng gamitin sa heater or sa rice cooker or sa plancha. Kasi yung mga yon ay mga example ng purely resistive loads. Ibig sabihin, wala nang silbi yung capacitor na ipaparallel nila dun sa sirketo hindi nagagana yung energy saving device nila doon sa purely resistive loads kasi halos unity na ngayon close to unity power factor di ba so malamang sa malamang ang nasa loob naman ng mga device nila para sa mga heater or para sa mga rice cooker ay ang nasa loob niyan ay bridge rectifier diode. So, imbis na full wave, gagawin niya lang half wave. <laughs> so, binabawasan niya lang yung power. Imbis na 1,000 watts, gagawin niya 500 watts. Dahil nga, may bridge rectifier diode sa loob. Bumaba naman yung konsumo mo, pero humina naman yung appliances mo. For example, yung rice cooker mo, nakakaluto ng isang kilong bigas sa loob ng 15 to 20 minutes, magiging isang oras siguro bago niya maluto yung bigas mo dahil bababa yung iyong wattage so babagal sa time ka naman matatalo pero nakatipid ka nga pero mas matagal mas matagal uminit yung device so ang suma total ganun din kasi yung konsumo mo ay humaba so kilowatt hour usage mas matagal So, baka masira pa nga yung appliances mo kasi binabaan mo yung required na power niya. So, paano mga kaliki? Maraming salamat sa panonood at sana nawa na liwanagan ng inyong isipan at huwag nyo nang ipilit ang mga scam na yan. Walang electrician or electrical engineer na maniniwala sa mga lokong yan. Kung gusto mong bumaba ang iyong electric bill, babaan mo yung konsumo mo or palitan mo yung mga appliances na merong purely resistive loads. Yung mga lalakas kumonsumo mo. For example, yung incandescent lamp, yung bumbilya Yeah, 100 watts yung consumption yan palitan mo ng 10 or higit pang LED lamp so doon mas makakatipid ka di ba so kung nagustuhan mo ang video natin for today ay i-like mo lang ang ating video at mag-comment ka sa comment section below kung hindi ka pa naka ay mag-subscribe ka na para hindi ka na i-scam ng mga energy saving company na yan so thank you very much for watching hanggang sa muli paala